This is the sitaw na. Bush sitaw. Ayan. I think umahaba pa to pero harvest ko na rin kasi sobrang hangin dito ngayon eh. Mutumba na tong halaman. Kasi medyo mabigat din eh. So I think this is 1 month old. Sabay ko tong tinanim with the lettuce. Kasi itong pechay. Sabay itong tatlong to. Notice nyo medyo maliit yung pechay. Ay yung lettuce. Kesa sa lettuce dito medyo maliliit yung dahon. Suspect ako dahil tabi-tabi kung tanim or masyadong maraming halaman yung nalagay ko. Siguro next time isang sitaw na lang tapos siguro 3 lettuce para hindi maging bansot. So yan, gulat din ako, sabi minsan 2 buwan pero ito 1 buwan lang meron na. So yan, tapos the reason why ideal talaga silang pinagtatabi or companion planting tong sitaw tsaka lettuce is kasi itong halamang to, mga legumes, meron silang bacteria na naproproduce sa mga ugat. So yung bacteriang yun nagbo-multiply or nagdo-duplicate ng nitrogen. So worry ko lang kasi dahil patuloy yung supply ng nitrogen, baka maging maalat yung dahon ng lettuce natin. So yun lang yung comment ko. Mag-experiment muna kayo. So yan. Ito pa yung may mga bulaklak. Namin yung langgam kaso wala naman akong nakikitang aphids. Ayun o. Ay sorry, ayaw mag-focus. Yun o. Ayan. Namin siyang langgam pero wala naman akong nakikitang aphids or kulay yellow na bugs. Ayan. Tapos sadyang sa mga bulay mahangin. So worry ko baka biglang mag-snap. Ayun nag-snap na itong halaman. So tara. Hindi ko lang alam kung paano. Hindi ko dala yung tripod. So siguro dito ko siya ikakat. Ayan. Oops. Siguro mga 1 dangkal to. Ayan. Sitaw 2. So ito medyo maliit pa. Okay. Ito pa oh. So yun lang yung nakita ko pa eh. Wala pa akong nakikita. Ito pa pala. Yun pa. Tapos marami din siyang bulaklak. Ayan. Ganyan yung bulaklak niya. Itong variety to bush. Kaso medyo nagbaging din siya. So anticipated naman eh. Kaya naglagay ako ng lettuce. I mean, inaabangan ko rin siyang magbaging. So naglagay ako ng trellis. Ayun nag-intertwine na. So okay, paikutin ko muna dito sa bakal ng poste para dyan muna kumapit. So ayan, lettuce tuloy, sitaw.